Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Premium Bikes, Santa Cruz, Lubao, Pampanga, no? So ayan, meron tayong nakitang isang motor dito. Scooter to mga kapatid, 125cc. At ito ay yung TVS NTORQ 125. So abangan natin to mga kapatid. Alamin natin yung mga specs, and then alamin din natin yung installment nito. So yun lang mga kapatid. Pero bago yun ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. God bless. Stay tuned tayo mga kapatid. Shoutout muna sa ating mga masugid na subscribers. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless po sa ating lahat. Noxky Vlog. Noxky Vlog. Natin itong bagong NTORQ 125 ng TVS, no? Yan, nakikita natin dalawa yun nandito mga kapatid. Itong kulay matte red mga kapatid, tapos ito naman glossy gray na may combination ng glossy black. Ito naman may combination din siya ng glossy black dito. Tapos ayan, TVS na logo dito. Ito yung bagong scooter na lumabas na pinantapat ng TVS, no, sa mga scooter na naglabasan ngayon, katulad ng Honda Click, no. Ito mas may added features to mga kapatid. Mas maganda yung mga specs dito. Titingnan natin. At isa pang maganda sa kanya, ito, andito na sa labas yung kanyang fuel tank. Yung kagandahan dito, no, hindi ka na magbubukas ng seat mo para magpagas. Kaya isang advantage dito mga kapatid, yung nandito sa labas yung kanyang fuel tank. Tapos kung makikita natin yung design niya, futuristic na rin mga kapatid, no. Makita natin sa kanyang muffler ay yung design. So kakaiba din mga kapatid yung design ng muffler nito. Yan, no. Meron pa siya ditong nakalagay na CVT RE, no. Tapos ito meron din itong parang stainless
sa heat guard niya. Yan, tapos air cooled to, hindi ka siya liquid cooled, no? Tapos yung kanyang panel, makikita naman natin, ano na rin siya, no? Fully digital. At meron na rin mga switch dito. Nakalagay mode, tapos set. Tapos meron din siyang eco power dito, no? Yung isang nagpapatipid din sa kanya. Tapos isa pang maganda dito, mga kapatid, itong nakalagay dito, meron din siyang smart connect, mga kapatid. So mga gamit natin, i-connect natin yung ating cellphone dito sa motor na to. Yun yung magandahan dito, mga kapatid, no? Yamaha, parang halos meron silang pareho, no? Paano masabi? Tapos sa kanyang susian, hindi pa siya keyless, no? Standard pa rin siya, may susi pa rin, mga kapatid. Pero okay naman yun, mga kapatid, no? Then dito naman, mga kapatid, sa kanyang harap, makita natin yung design niya dito. Yan, meron siyang parang windshield dito na maliit na glossy black. Tapos andito yung signal light niya, mga kapatid, oh. Pero yung ilaw, halogen bulb pa. Tapos meron din siyang nakaabang na bracket dito kung sakali na yung dating gustong ipatupad na double plaka, no? Pero ngayon nawala na yun, eh. Pwede na rin natin lagyan dito ng another auxiliary lights, no? Pwede natin ilagay dito. Tapos sa kanyang headlight, ito, yan yung design niya. Halogen bulb pa siya, mga kapatid, no? Pero pwede naman natin yang gawing LED, no? Ayan. Tapos ito, meron siyang park light dito. Lumilaw din yan pagka umaga or sa gabi, makikita natin. Yan. Tapos FI na nga, meron siyang nakalagay dito na RTFI race tune. Yan. Tapos may decals na 125cc dito. Tapos yung design niya dito, ayan, oh, may parang pagka-carbon fiber pa dito. Tapos yung sa fender niya, napaka-bulky, ang laki. Tapos matte black dito, tapos matte red naman to. Tapos sa kanyang disc brake, ayan, makita natin, maganda rin yung design ng disc brake niya. Ayan, tapos naka single pot caliper na kulay gold. Tapos sa tires, naka TBS tires to, no? So may sarili silang gulong, no? Isa rin maganda, mga kapatid, dito sa ano. Tapos naka mags na rin. Then yung size naman ng gulong dito sa harapan ay 100 by 80 by 12. Size 12, mga kapatid, no? Yung kanyang diameter. Tapos naka telescopic fork. Ayan. Tapos kung titingnan natin yung size nito, halos kasing laki siya ng ng Bergman, no? Pwede na! Suzuki Bergman Street. Halos same sila ng lapad, no? Ayan. Tapos sa kanyang footboard, ito, malapad, mga kapatid. Maraming mailalagay na pinamili natin, no? Tapos isang kaibahan sa kanya dito, pagdating dito, yung kanyang utility hook, kaya, no? Napipilip siya, pwedeng isarado. Yan, magandahan. Tapos dito sa kanyang footlegs, ayan, maganda rin, no? Malaki. Tapos ang ganda rin ng design, no? Pag-aaloy niya. Tapos sa upuan, ayan, makikita natin, no? Ganda yung design niya, kaiba rin, no? Meron pang design dito, makikita natin, no? Makita mo kung edges dito. Tapos malambot din. Tapos yung fabric, premium yung design. Ayan yung tahi, makikita natin. Tapos sa kanyang dito, grabber, ayan, kalimutan pa yung tawag. Ayan, maganda rin, no? Para siyang sungay ng baka. Paano masabi? Ayan, tapos kulay gray siya, mga kapatid. Tapos dito tayo sa taillight. Itong taillight niya, ito maganda, LED na, mga kapatid, yung kanyang taillight. Tapos meron siyang
kulay puti, no, na liwan ilaw dito or park light. Tapos ito ang isang maganda rito mga kapatid, no, against the light lang eh. Maganda yung likod niya, no. Ayan, no, may mga aerodynamics pa dito, parang ano ng aircon mga kapatid, no, kakaiba. Tapos yung signal light niya kakaiba rin mga kapatid, no. Ayan, no, makita natin nakabukod siya. Tapos halogen bulb yung kanyang ilaw, so mas malakas kasi yung liwanag ito mga kapatid kung titingnan natin. Tapos meron din niyang ilaw dito sa plate holder sa ilalim, no. Hindi natin alam kung LED na siya. Tapos may reflector dito. Tapos yung fender niya sa likod, ayan, makita natin malapad din, bulky, no. Tapos may reflectorize pa sa side to side. Ayan. Tapos yung gulong niya sa likod, ang size ay 110 by 80 by 12. Tapos tubeless na, no. Ayan. Tapos naka drum brake yung kanyang preno sa likod. Tapos naka single shock pa rin pala to mga kapatid. Ayan, makita natin, no, na kulay red yung kanyang shock. Tapos ano lang, ordinary lang to mga kapatid, no. Tapos meron pa rin siyang kickstarter. Ayan yung pinagandahan din dito bukod sa electric starter, no. Ayan. Tapos dito tayo sa mga switch niya dito. Ayan, nakikita natin meron siyang high and low dito. Ayan. Tapos yung turn signal light, then yung busina. Dito sa kabila meron pa rin siyang kill switch, no. Ayan, makita natin. Tapos meron pa rin bukasan ng ilaw. Ayan, no. Tapos yung electric starter niya. Then sa throttle, ayan, makita natin, no. Ayan, ramdam ko mga kapatid, maganda, malambot yung kanyang throttle, no. Tapos yung preno sa harapan, okay din, no. Ayan yung N-Torque 125 ng TBS. Dalawang kulay na nandito. Ito, tingnan natin dito. Ito, isa pang kinagandahan sa kanya, no, yung N-Torque na to ay 3 valve na yung kanyang makina. Kaya malakas to mga kapatid, no. Kung sa hatakan lang, mas lamang to mga kapatid. Tapos size 12 pa yung kanyang gulong, kaya matulin din. Tapos ito yung kanyang kickstarter, no. Tapos may TBS yan dito, no. Tapos sa kanyang center stand, ito okay din. Tapos yung kanyang side stand, hindi ko alam kung meron siyang kill switch, no, pero parang ordinary lang mga kapatid, no. Tapos dito sa kanyang side, sa footboard, ayan, makita natin para siyang carbon fiber yung design. Ayan, no, ganda. Ayan. Tapos ito nga po yung kanyang emblem na N-Torque 125. Ayan. So napakaganda ng motor na ito mga kapatid. Pwedeng pantapat sa mga scooters ngayon, no? Tapos sa kanyang price, ito mga kapatid, ito natin TBS N-Torque 125. Ang cash nito mga kapatid ay 73,500 lang. Tapos down payment tayo ng 3,595. Tapos sa 24 months, meron siyang monthly na 4,579. May rebate na 400 pag updated. Tapos sa 3 years ay meron siyang 3,714. Tapos may rebate na 300 pagka updated po tayo magbayad. Yan po yung N-Torque 125. Sa mga may gusto, no, na kumuha ng motor na to, punta na kayo dito mga kapatid sa Premium Bikes Santa Cruz, Cebu, Pampanga, no. Ito yung kanilang contact number kung pupunta kayo, no. Ayan, pasulat naman, screenshot nyo na lang sa Smart 0998-840-4615. Tapos sa Globe 0917-802-0026, no.
Ayan, yung kanilang contact number. So yan po mga kapatid. Maraming salamat sa panonood. And God bless po sa ating lahat.